What up sa mga kahomre ko dyan? Makagago ba up? May na naman niya pala to. Anyway. Bakit ganyan ka makahusga? Porket kami mga OFW na sa ibang bansa ay may kasiguraduhan ng nagpapakasarap kami dito at napakasasarap na kinakain namin at inuuna namin ang mga sarili naming luho kaysa sa mga pamilya namin. Natuyo at sardinas lang ang ulam ng pamilya namin sa Pinas. Samantalang kami, sinasabi mo, sagana ay kung ganon simula bumbunan hanggang talampakan mo ang katangahan mo diba. Papaliwanag ko sa iyo kung bakit. Ako simpleng OFW lang. Nag-iisa lang ako, wala akong pamilya. 1,000 pounds ang sweldo ko kada buwan. Hindi ko alam ang currency sa ibang bansa kasi hindi lang naman nandito mga OFW, marami pa sa iba't ibang parte ng mundo, 'di ba? So kada buwan 'yon. Matapos gawin ng night shift, 11 hours to 12 hours work every day. Walang off. Ako personally wala akong obviously yung iba meron din, di ba? Ibig sabihin wala akong oras kumain at magluto. Magluluto man ako bahala na kung ano man mailuto ko sa spare time ko. Kung sobrang konti lang, alam mo yun? ra ito, ito, spare time ko to, di ba? Isang libong sweldo ko, ha? magkanong renta? Apat na daan kada buwan. So, anim na daan na lang ang matitira. Paano yung kakainin ko dito? Dalawan daan kada buwan, so apat na daan na lang. Paano yung pamamasahi ko sa bahay at sa trabaho? di ba? daan. So, tatlong daan na lang ang matitira sa pera ko. Isang daan, syempre, kailangan sa bulsa ko kasi kapag nagkasakit ako or what's na kukuha ng pera, di ba? So, dalawang daan na lang ang mapapadala ko. tas may gana ka pang magsabi ng ganyan, ba? Diba? Kung ang pamilya nga namin, naiintindihan kami sa konting karampot na napapadala namin sa kanila, sa sustento sa kanila. Bakit kailangan namin ipaintindihan sa iyo? ba diba? Kung napakatanga mo at napakaliit ng kokote mo, maliit pa yung utak mo sa utak ng manok. Anong gagawin ko dyan? Diba? Gustong gusto ko nga sana, alam mo, ha? na ako dyan at ikaw dito eh, sa totoo lang. Hindi ko alam kung makakatagal ka sa sapatos ko ng tatlong araw. Hindi mo alam Uh, kahit ako, may sakit ako, nagtatrabaho ako, nahihilo ako ang sakit ng tiyan ko, ha? Kagat ngipin ako, trabaho pa rin. Alam mo ba yon? Na-hospital ako, personal ko na to, isang gabi. Kinabukasan, nagtrabaho na naman ako, di ba? Kita mo na kung anong klase ng sakripisyo ginagawa namin. Mapasaya lang ang mga taong umaasa sa mga padala namin. Alam mo ba yon? Buwan-buwan yon, Nasaan ang panahon sa luho? Tapos sasabihin nyo, ay, pag nauwi kayo, um, akala nyo kung sino kayong mahihaman. Obvious! Matapos ang taon-taon na sakripisyo, wala din ba kaming karapatang magpakasarap sa sarili naming bansa? Magpasarap sa sarili naming bansa? Bilhin ang gusto namin bilhin? Makakain finally ng okay sa sarili naming bansa? Ma ma malam na nansyan namin ng sagana at normal na pagkain uh, kada araw sa sa konting pag stay namin sa Pilipinas? Bakit naman na hindi, no? di ba? Ay putang inang buhay naman yan, mga kahombre oh ko. Huwag na lang mabuhay kung ganoon' di ba? Alam nyo, tandaan nyo, mga kahombre ko. Naiintindihan to ng mga OFW na mga kahombre ni Makagago. Ha? Ang isang OFW ay mas magiting pa sa isang magiting na Pinoy. Dahil di nyo alam ang takot at sakripisyo na ginagawa nila sa ibang bansa. Ako na mismo nakaramdam nun. 23 lang ako nito ah. Paano pa yung mga magulang ko na ilan taon na sa naging sakripisyo dito para lang makaatika ng konti sa Pilipinas? Alam nyo yun. ba? Diba? So, paano yung mga kababayan natin sa ibang bansa? Partida ako, nasa Europe ako. Yung mga OFW kasi sa Europe, sa Amerika, syempre sila yung mas mga pinalad, sabihin na natin. So paano yung mga nasa uh, Saudi, nasa uh, Malaysia, nasa Thailand, nasa Taiwan, nasa China, nasa Japan, nasa Dubai, ano na lang ang hirap na dinadanas nila noon. Doon, tingin ko tatlong beses na mas malupit doon kaysa sa amin. Kasi ang liit din ang currency nila, 'di ba? So alam niyo yung sakripisyo na ginagawa ng mga kahongbra natin doon na OFW. Kaya kayo ah, kaya kayo mga ka-hombre ko, don't judge OFWs kung di nyo pa naman nararanasan talagang hirap. Alam nyo yun. Huwag nyo aming i-judge porket nakakauwi kami dyan ng malaking pera at nakakauwi kami ng magagandang damit namin. Pasarap kami. Akala nyo ganun kadali ang buhay. Sobrang hirap. Kaya ikaw, tarantado ah. Huwag kang, huwag kang masyadong kampante sa mga sinasabi mo. Hindi mo alam sinasabi mo. Okay? One love. Good vibes.